what's up mga kadagit? Ah, shout out kay Tin Wong. Shout out kay Johnny Hatake. Kay Tom Cruise. Carl Doroha. Jetro Animation. Kay Paris Roque. Kendrick Natividad. Shout out. Narciso Buenaventura, Luis Andres Esquejo ba to? Casey Luke Tiyo ba to? Tiyo. Barbarian King, Leon Junior Datibal, Aris Deligro ba to? Deligro. Alexander Obilidor, Craven Chong, Joshua Agroa Mendoza, Po Ringo, Jared Nadela, Carlo Agoncillo, Vincent Lingat, Nelia Tolosa, Jasmine Puna. What's up mga kadagit? Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta dahil tinanggap na tayo ng YouTube. Meron na rin tayong mga ads. Maraming salamat sa suporta nyo. Shoutout din kay Gagambino PH. Yan, magaganda rin yan. Mag-like din kayo, mag-subscribe. Gaganda ng gagamba niyan. Grabe. Kay Johnny Hatake, yun, kay Gala Myers. Syempre shoutout din sa mga ano dyan, mga ibang vloggers, kay Gagamba Pilipinas, kay Exotic Pilipinas, kay Ivan, kay Dix Spidey. Shoutout din siya, syempre. At sa lahat ng viewers mo, Dick, sa lahat ng viewers na Ivan, sa lahat ng viewers ng vlogger na gagamba, suportahan natin yan. Maraming salamat dahil na-approve tayo at yung spider fight natin hindi tuluyang hinayaang mawala. Kaya malaking salamat. Big salute sa lahat mga kadagit. Shoutout din syempre sa Class Mandaragit 2016. Yan ang mga classmate ko, Class Mandaragit. Kay Owan, kay Sir Owan, ang presidente namin, si Senior Superintendent Jonas Amparo. Belated happy birthday sa iyo, sir. Saludo ako sa iyo. Yan ang regional director ng ang RD ng Aurora Baler, si sir. Kay Ma'am Annie Manghelen, si Colonel Annie Manghelen, shoutout sa iyo, ma'am. Si classmate niya, class Mandaragit din yan. Deputy Chief ng Caloocan, si Boji Cañares, SPO4 Boji Cañares, hepe ng Manila Traffic ng Hagad, ng motorcycle unit. Yan ang ano niyan, ang hepe niyan. Kay Sir Gano, si Major Gano, siyempre sa ninong ko, si Major Owel Griñas, shoutout sa iyo, no? Sa lahat naman nagpapa-shoutout. Shoutout din kay Tuglax, kapatid na Tuglax. Ang kumanta ng hindi sadya, isang 187 mobs na yan. Suportahan nyo ang Still by Mob. Then si Tin Wong, paki-subscribe yan, isang teacher yan at nagba-vlog din yan. Yun lang mga kadagit. Panoorin nyo ito. Papakita tayo ng mga gagamba, ang ating mga alagang gagamba. Sino pa ba ang hindi ko na shoutout? Shoutout sa mga Skyway, ang unit ko yan, Skyway, si Traffic sa South. Happy birthday din
Kay advance happy birthday kay Captain Bitug, ang course director namin ng MCRC Class 07 2016 Mandaragit. Shoutout sa iyo, sir. Yun lang guys, maraming salamat sa inyo and God bless all. Hopes, bago ko makalimutan, sa mga bibili ng gagamba na sibulain, si Tuglax, merong mga reserba. Ito yung number niya, pakitingin na lang sa description. Tapos gagawa tayo guys ng page para mapakita rin natin mga alaga nyong gagamba. May vlog natin yan, may share natin. Maraming salamat sa inyo at panoorin nyo to. God bless all. Ayan guys, oh. Bagong lagayan nila. Kaya lang wala pang sa pen guys. Ayan, oh. Triple XL, double XL, OS, good, good. Ayan. Ito guys, dalawang sibo ko yan. Salmon. Ayan. Ang paglalabanin natin guys, ito saka ito at saka ito. Yan ang paglalabanin natin. Yan. Fresh na fresh ang lagayan nila. Yan. Oops, sarado natin. Wala. Yan, yung bagong gawa kong pitak. Sarado na natin. Uy, maipit yung paa mo naman dyan. Yan. Sama ka na rito sa mga lagayan ko. Yan. Diyan ka lang, kaalis dyan ah. Wala nang intro guys. Tapos na ako mag shoutout. Mapapalaban na yung tigre ko. Ayan na guys. Ay, kagatan agad guys. Ganda ng laban. Uy, nalaglag. Tapos natulog uli. Partida nakatalikod. Uy, patay guys. Nalaglag uli. Natay pa. Ay, kuluntoy. Oh, wala guys. Oh. Siya guys, oh. Ayan, oh. Kawawa guys yung sibo ko na tigre guys. Ito malakas pa. Ayan, oh, may katis guys. Kaya pa kaya to? Isa pa guys. Last. Uy, malakas pa guys. Panalo to. Panalo yung sibo ko. Panalo yung sibulain. Oh. Ayan guys. Tatlong lagnag na yata. Maraming salamat sa inyong lahat. Dahil meron na tayong ads sa ating channel. Patunay na ayaw mawala ng kadamihan ang pag-aalaga, paglalaban ng gagamba. Pasensya na guys ha. Galing akong trabaho. Hindi madungas ako. Maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo lahat. Sa mga hindi ko nabanggit dyan, bawi ako next video. Malapit na punta na Isabela, maghahunt ako. Saka shoutout kay Jeff Gakuya, kay Mark Hill Sibila. Shoutout sa isa. Maraming salamat. Ito ang nanalo, ang ating tiger na Cebu. Ayan, kitang-kita nyo naman. Gusto nyo, i-testing po ulit. Ayan, testing pa natin. Oh, wala na guys, tumatakbo na talaga. Oh. Ayan guys, wala. Pero nanghina rin siya guys, so kung mapapansin nyo. Oh. Yun lang guys, maraming salamat sa inyo and God bless all.